Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. So good morning. Yan, so today video, so gagawa tayo ng maikling clip kung paano baguhin at burahin yung unang inilagay natin sa payment method sa Google AdSense. Yan, kasi dito sa Japan, so walang Western Union, so bank account ang gamit namin dito. Common reason kung bakit nagkakaroon ng pending sa payment method is yung nag-change ka ng pangalan. So yung maling input mo nung una, and then binago mo lang, akala mo okay na yon, so mali yon. So dapat pag nagbago kayo ng alin man sa mga details sa payment method, dapat automatic buburahin nyo yung una. And then kung paano siya buburahin, so ipapakita ko sa inyo kung paano siya buburahin, and then kung paano ang pag-set ng panibagong payment method sa Google AdSense. So tara, unang-una punta kayo sa Google Chrome. Yan, so open kayo rito ng Google, and then Google AdSense. So eto na guys, so nandito na tayo sa Google AdSense. So eto na, so kung paano mag-add, so eto yung previous balance ko, yan, so last payment ko, yan lang. So punta kayo rito sa payment method, click nyo tong payment, and then punta kayo rito sa add payment method. Yan, so lalabas na yan yung una. So add payment tayo, and then name sa bank account. Kung halimbawa ang pangalan mo sa bank account namin TV, yan. Then ang pipiliin mo rito is Sonota. Yan, ang Sonota kasi is others yan guys. So ang Segin bank code sa Japan, yan ang tinatawag na for code. Yan, so yan, so may pattern naman dyan. So eto yan, so eto yan yung unang number sa unahan. Ayan, so halimbawa ang ilalagay ko dyan is yung unang apat na number, yan 1, 2, 3, 4. Then ang sumunod yung branch code naman. Yan, so yung branch code is 3 digit lang yan guys. Yung bank code guys, yan yung Segin bank code, apat na number yan. Ito naman ang Segin branch code naman to, ito tong number. May pattern naman dyan, so ayan, so makikita naman dyan yung pattern. Then sisave mo lang siya. Then nakalagay dyan, lalabas dyan sa baba dyan pag nag-save ka, so remove lang to. Yan, re-remove mo lang yan. Yun na, ganun lang yun. Yun, so ganun lang siya kasimple. Nandun lang, makikita mo lang siya, and then that's it.